Ano ba yan? Box na nga lang. Hindi ko pa mabuksan. Kim Andin, Kim Jilan, Kim Jibon, Song Yeon-yong, Ku Junhae, Kim Dong-hyuk, Jung Chan-yoon, iKON. Yung 와이야이야 그저 그만 목소리로 넌 내게 말해 You are my best friend. Ayoko rin na naloloko yun. Mahirap kasi pag naloko ka. Charot. Hey guys, it's Mikka and welcome back to my channel. So today I'm going to unbox my KONBAT version 2 LIGHTSTIck. Actually last week pa talaga to dumating pero sobrang daming ganap sa life and sa work. Kaya tinapos ko muna siya. Tinapos ko muna lahat. Sobrang pinigilan ko talaga siyang buksan para sa video na to. Ito na siya. I bought this at Winter Blush MNL sa IG. Okay, sa mga nakapanood ng iKON in Manila vlog ko, alam niyo naman na alam niyo na siguro, diba, na pumila ako nung concert day mismo para bumili ng KONBAT. Pero, wala akong nabili. Pero kasi, before concert pa lang, naghahanap na talaga ako ng KONBAT. Pero, diba, sa YG kasi, nung time na yun, sa YG mismo, sold out din. Kaya, sobrang nagkakaubusan. Tapos, nagsisilabasan pa yung mga replica. Kaya, ang hirap talagang humanap. Doon ko una nakita yung Winter Blush MNL na account. Pero kasi, nung time na yun, nasa Korea na sila. Tapos, nakabili na ata sila ng KONBAT. Eh, di ba nga, sold out nga sa YG lagi. Kaya, hindi na ako nakaabot doon. Pero, blessing in disguise na rin talaga na hindi ako nakabili ng KONBAT. Kasi, naglabas nga yung YG ng version 2 ng KONBAT. Kaya, nung ano talaga, nakita ko talaga, napupunta ulit ng Korea yung Winter Blush MNL. Kasi, Winter Blush MNL, napupunta talaga sila ng Korea. Tapos, sila yung bumibili. Sila mismo yung pupunta dun sa YG shop, ganyan, any merchant. Kaya, ayun, nung nakita ko nga, napupunta ulit sila, tapos nag-accept na sila ng orders, bumili na talaga ako. Kasi hindi ko talaga kaya nang walang KONBAT, guys. So, ito na nga, alam ko wala naman kayong pakialam sa feelings ko, kaya i-unbox na natin to. Ang dami ko pinagsasabi, ano ba yan? So, ito siya. Dalawa siya kasi yung isa kay Colleen. Pero, syempre, isa lang yung buksan natin, kasi isa lang naman yung akin. Ayan. Ito yung una, iKON LIGHTSTICK version 2. Tapos, ito naman yung logo nila mismo. Then, yung instructions. Ayan, meron din siyang sticker. Tapos yan, ito. Tingnan natin yung details talaga kasi para malaman nyo rin kung ano yung original. So, yan, sa taas. Tapos sa baba naman, wala na. So, yung instructions sa likod, makikita nyo yung instructions. Pero, ayan, may hangul. Merong English naman. May Japanese din ata. Tsaka Chinese. Wow, alam. Actually, nung naghahanap pa lang talaga ako ng KONBAT dati, alam ko na rin kung ano yung original tsaka yung replica. Kasi naghahanap talaga ng comparison. Nagre-research ako para lang, 'di ba? Kasi sayang naman yung pera kapag alam mo yun, ayoko rin na naloloko yun. Mahirap kasi pag naloko ka. Charot. Hindi, I mean, gets yung money mo rin. Pero hindi ko naman gina-judge yung ano. Bakit ayaw niya? Pero di ko rin naman gina-judge yung mga fans na bumibili ng replica kasi malay mo, yun lang talaga yung kaya ng budget, kanyan. Lalo na yung sa concert. Kasi diba, parang pressured ka na rin na wala kang mahanap na KONBAT. So, bibili ka na lang talaga ng replica kahit alam mo replica, diba? Pero gets, ibibenta nila ng 1K. Magkano to? Sa Korea, diba? 1K din. So, sayang din yung pera. Tsaka kung meron ka naman na talagang budget for original, hindi mas okay na rin na original yung mabili mo kaysa yung replica. Kaya yun talaga, nag-research talaga ako kasi ayoko ka masayang yung pera ko. Kaya ko rin talaga ginawa tong video na to para at least alam nyo kung ano yung original tsaka yung hindi. Diba? Hindi ko talaga mabuksan. Ano ba? Ano ba yan? Box na nga lang. Hindi ko pa mabuksan. Girl! Ayan. Oh my God! Isa siyang KONBAT. Ano pa? De, joke lang. Ayan, meron siyang ganito. Kunin na lang natin. Na-excite ako. So, ayan siya. Pero sabi, yung version 2 daw, brighter yung light. Yung sa version 1, kita nyo naman siguro, yung version 1, diba, transparent yung, nakikita nyo talaga yung loob. Ngayon, hindi na. Ay, kaya mas mahirap na rin talagang makita yung, kung original yung binibenta or not. So, tingnan natin tong box. Ano ito tanggalin? So, ito na nga.
So, sa loob ng box, it comes with a strap. So, ikabit muna natin. Para feel na feel natin. Diba? Yan yung detail ng iKON. Yung YG. Okay. Alam niyo na. Alam niyo na, guys. So, ilalagay ko muna to. Hindi ko maipasok. Actually, guys, ngayon ko lang na-feel yung need na bumili talaga ng light stick. Nung una talaga, yung bago pa lang. Ano ba? Ba't hindi ko matangga? Yung pinaka-unang labas pa lang, yung version 1. Hindi ako na-hype masyado kasi, ayan na guys! Anyway, kasi diba, yung YG, sila yung nagpauso ng mga creative na light stick. Siyempre, yung sa Big Bang, yung crown stick, yan. Diba, sobrang ganda talaga ng mga light stick. I mean, hindi ko sinasabing pangit yung KONBAT ah. Nagulat lang ako na parang, bakit bat? Pero nung talaga, nung nakakita ko ng video ng Confire, yung ocean ng iKON mismo. Sobrang ganda. Sabi ko, girl, kailangan ko talagang bumili nito. Kahit anong mangyari, kailangan ko talagang bumili. Kasi sobrang angas niya. As in, ang lakas maka-hip-hop. Yes, hip-hop. Pero anyway, ito yung itsura nung KONBAT. Ito yung logo, tapos yung buttons. Dito nagkakatalo. Yung logo mismo ng KONBAT. Diyan mo talaga malalaman kung original siya or what. Kasi yung mga replica, hindi accurate yung KONBAT mismo. Kaya nga, tingnan nyo rin yung YG shop mismo. Yung sa YG Select. Kasi yun talaga yung mga details ng KONBAT, as in close-up. Kaya i-compare nyo rin. Wait lang, lalagyan natin ng battery ito. So, ito na. Dalawa lang. Dalawa lang yung kailangan na battery. Alam ko dati, yung sa version 1, napipindot din to. Parang ito ata yung power, tas ito yung mode. Pero ngayon, isa na lang yung switch nga, yung nasa baba na lang. Try na natin. Oo nga, sobrang bright niya. Alam ko kasi, parang sa version 1, ito lang ata yung may ilaw. Ewan ko, di ko rin alam. Pero, ayun na siya! Ah! Tapos yung sa mode, ayan siya. Pipindutin mo lang siya ulit. Na ano ba siya pag kumakanta ako? We can get it poppin', we can get it poppin'. Hindi siya sumusunod. Parang tanga lang tayo dito. Tatry natin yung mode. iKON! Rhythm top! Down! Rhythm top! Oh! Down! Rhythm top! Kim An-din, Kim Ji-nan, Kim Ji-won, Song Yeon-young, Gu Jun-hae, Kim Dong-hyuk, Jung Chan-yoon, iKON! Sarang, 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 all we need is freedom. Yeah, we're flying on the flying on the flying on the fly. 했다 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다 오랜만이야 많이 그리웠어 잘라주게 iKON 지켜주게 iKON 비춰주게 iKON 신호 시작 쇼타임 하이야이야 네가 그저 꿈이라면 예쁘게 슬픈 꿈이라 할 텐데 와이야이야 그저 그만 목소리로 넌 내게 말해 You are my best friend Whoa, whoa. 그가 파랑 구름이 파랑 너 사랑 all we need is freedom. So yun guys, I hope you guys enjoyed my video. Sana may sense tong video na to, hindi yung magsasayaw lang ako dito. Please don't forget to hit like and subscribe. See you guys next time. Cut!